Istorya kita ko, Brad, kanapo ko. Grabe ni sugya po ko, Brad. Ang story kita, bulan ko, Brad, ha? Nakatiyo ko, no? Story kita, Brad. Gaya na Rap Mari Abdul, Brad, ha? Rap Mari. Uy, Brad. Dari kamu. Uy, Brad. Ano ba? Tag-istorya niyo karoon yan. Ay, kombay ni Brad, ha? Yakdam. Istorya siya kanapo niya. Yapo niya ako, no? Time na ito na kao nagrabe ni sug. Di mo kita sin story ba sin Brad tayo niya? Dumukunta. Ito siya, Brad, ha? Nadumukunta ko ni story na niya. Story ko kuno, Brad. Katay ko na. Kag-istorya na mo ni Brad. Yapo ko ba? Grabe, Brad. Yapo ko, ha? Among time niya, kabataan niya, grabe ni sug niya, Brad. Uy na. Na. Kakad ba ko, Brad? Upunal. Kakad ko ka. Kung ikaw ito, kakad ko doon ko. Yapo ko time nila, kabataan niya. Grabe ni sug niya. Brad. Na, grabe. Kung magkakad, ha? Dito alungan na mo, Brad. Dito ka mo. Tingog na sa dyan karungan sin tao. Magdaurakan na yung mga tao. Tingindong mga bahay ko nila. Magdaurakan na. Tingog na dyan karungan. Na grabe ni Brad. Yapo ko. Nalma. Allah. Grabe, Brad. Mangyapo ko. Paisog to. Tingog sa dyan. Magdaurakan na yung mga tao. Ni Yapo ko. Tandaan niya. Wayan ka na po ko. Mas tigas yapo ko. May Yapo ko rin na po mo. Yapo mo. So ay patingog niya. Ang karungan na pamukhaan mga torito kanyo. Nayapo ko, Brad, ha? Di pa siya Miss Sarah. Bukong patingog niya. Kakad ko ba, Abdul? Kakad ko ba, ubunal? Ubo niya dya. Ang karungan. Umuwa dya siya. Mga torito kamo. Magdaurakanan na. Ito siya ba? Grabe ba? Abdul, Allah. Grabe. Umuwa dya siya. Yung tao dumakan. Magtuwi magtao tapukan. Hindi mga bahay mo sin tao. Inisugyapo ko. Ubo sa dya yan, ha? Grabe. Basta yapo ko. Daw ka mo karwa ka na po ko. Daw ka mo karwa. Ikaw, yapo mo. Tingog na yung karungan, mukha ng tarito kanyo. Ikaw isa, Brad, yapo mo. Ubo na yung karungan, mukha ng tarito kanyo. Nadaw ka mo karwa, Brad. Yapo ko, ha. Di pa siya, Brad. Miss Sarah. Di pa siya umubo. Hat sadya. Kahamutan ni baho niya. Ito siya ba? Basta yapo ko, Brad. Mabaw ba siya? Kabing baho niya. Nabaho na dyan yung kahamutan. Kahawarusan si mga tao rito. Uy, grabe siya. Magdaurakan na ng mga tao, Brad. Grabe. Magbukaan yung tao. Magtinukan mo yung bahay ko nila. Timprano pa yung tao rito alungan na. Magtambol na si bahay nila. Grabe, Brad. Timprano pa. Magtambol na si bahay. Maglagsak si bahay nila. Kahamutan na dyan. Bihamot niya. Ito. Pasalya po kung grabe yung internet si baho niya. Ayaw pa hindi mukha ka niya, Brad, ha? Tao. Bisan yung hayop. Mga sapi, karaw, katangkahayop-hayupan. Kakaunusan na dyan siya, magtuwi, magdaurakan na magtuwi mga hayop, magsilawakan yan, mga iro yan. Magsakakita na, grabe, Brad. Brad. Grabe ni Yapo ko. Hamot niya dyan yung kakaunusan. Yung plano pa yung taruto ka, magdaurakan na, ni Yapo ko. Kung mag-isugda, grabe sabi Yapo mo, Brad, ha? Marita ka nila mo Yapo mo. Kana siya may sug. Wala, Brad. Wala mo Yapo ko. Naman tayo sabi ato yung Yapo mo, Brad. Bang mahil mo niya. Malaway na kasi miyata Yapo ko, Brad. Lutaw na. Oh, my God! Di na ako, Brad, ha? Ang papanaw ko. Magtunaw ako. Brad, di na ka mo, ha? Ako ang muray sab. Ang papanaw ko. Di na ako, Brad, ha? Ito na ako, Brad. Ano sa panaw ko? Takad na ka mo, sab. Pagkatapos nag-story. Brad, takad na ako, way na kumig. Uy, Brad. Nila. Mga pagkatapos nag-story. Brad, uy. Pagkatapos nag-story. Mga kangog yun, pagkatapos nag-story. Tinakuro ka mo. Mga kangog.